Kana kinsay mga ganahan magpainit kada buntag. Amping mo. Wa mo kabaw basin ay naglangoy-langoy. Manang mas nindot yun kung init. Mahilo guro ni nga bugnaw. Ay sorry. Ay nilili no. Hi. I see you. Sa totoo lang, ang online class ay parang modern version ng Spirit of the Glass. Bakit? Miss Cruz, nandyan ka pa ba? Kung nariyan ka, sumagot ka. Oo nga no. Huwag mo nawag ang espiritu. O di ra bagid mo tubag. Mas horror pa sa Spirit of the Glass. Kaya na yung attendance pero white tao. Ang tagal naman ng mag-green light. Ha? 557? Grabe. Sa kauras. Sobra ko sa kauras. Okay, klaro. Man, ang nag-drive sa tricycle, huway sa tabi. Kanus up ang human. Balik na sigurong Ginoo. Patay ka. Kung yung anak, buhaton si mong anak, I love your dad. Way bonal na. Kakiyot niyo bata ka. Pero sa dilang, love mo kanimon. Ano nga ang sakyanan po yung mga giswatan? Nanapilain ay. Ano sa yung diha pag ibutang amino, no? May kapag ka. Kanalan sa pampagod vibes lang eh.